Papa ng mami. Umanggap lang nagpa-share. Ay, hindi gamit ni. Beyza iyi Cemal'e. Bayıldı. Tam çeşitli Dubai. Biz ne yapıyoruz? Dati kami Dubai, yan. Dubai Airport. Hi, mami. Hello. Hi, mami. 11 pa iti flight may alas 4 pa lang nagsaba kami 7 pang check-in namin 30 minutes pa 30 minutes pa Agure kami pa iti 3 oras oh agyak akar ti karkana kana nagsinjibag na. Oh, yun niya to, bro. Ha? Ada kita biskuit itan dati. Biskuit. Bam ta biskuit ta kanintan. Ay giyak akar kami. Naturas eh. Alas 8 pa lang. 11 na flight may bay lang. Kanapit. Gururay kami. Gururay kami sa aeroplanon. Nagbayag. Taloras pa dapat J ko kanang dapat lang J. Ilang man tanang ka maglugar kayo. Boarding pass. Dapat lang J ko. Pangasinan der aeroplano. Kaya sa. Ang dami lasan J. Maglakad ang kasi. Kaya nga, o diba? Ilang mo man dati, tanong magulong-gulong. Ilang mo tuman. O, hindi ito bagay natin. Di ba ngir? Hello, magandang ate. Taga saan kayo ate? Ano lang po? Cebu. Bantayan Island. Manila, tagig lang ako. Tagig. 15 to 20 seconds, nasa akin na. Minutes, 15 to 20 from airport, nandun na ako sa akin. Ako malayo pa, Kami bukas sa, pa. sa Ilocos pa kami. Hala. Wala ka na, Oh, dadaan ka na pag dito kami. Nag-access kami guys. Nakaster kami dito. Ano na ganito yan? Waiting area amin. Pero remi Okay jero. na. Pero remi din. Ay, datan. Kami. Ah, vlog na. Dito na kami. Ay, hindi pala yan yung airplane natin. Cebu Pacific. Yan kami. Kami guys. Sumunod kami sa aeroplano. Ay na. Gawin. Oh. Gawit kami. Hi vlog! Gawit kami. Bakit nag-back to normal? Pero Christmas is live. Yung kanan po. Dito na kami sa airplane. Hello guys. Hi. Oo. Doon na kami sa likod. Dito na si ate. Hi ate. Hello! Okay yung magahin niyo? Ha? Okay na? Nagbayad ako te. 270.
Ready to go, man. Ha? Salamat sa dala ng ano ko, laptop. Pero Ilocano to, Ilocano. Oh, pangat. Oh, thank you. Ha? Ay, natigiti ka kadwa to tayo. Dito na. Nih. Apa mo? Okay, guro ka tagi kabilak pa itibag. Ni ganam ni. Ni ganam ito na. Ay, kan. Gila to. Hi. Nakatugaw kami. Nakatugaw kami. Nakatugaw kami. Nakatugaw kami. Ay. Magandang Magandang konduktor. Nagme-editing kabilan ni ate nga tugaw min eh. kami ubutan. Da kami din ti payak ti ko. Ay ha nga dadya. Makikita mi kan di payak na. First time nga mapanagbakasyon. Yeah. Bye-bye. Wow, shit. Oh my God. Ang ganda. Ganda ng Dubai oh. Nagpintas na Dubayan eh. Mangantay on. Etiti sidak. Etiti sidak. Manganak. Rama naman nun imas deti beef adobo. Dakam to'y Pilipinas eh. Nakatalong kami wala. 150 hours later. Makabarag.
Buti labayag dito. Pababa na. Bumaba kami. Kita nyo Jerwar ni. Hello Philippines. Puro sabang. To landing stations. Naglanding kami. Nakadanong kami. Safe kami lahat. Thank you, Lord. From war kami. Bye-bye po. Thank you for the trip. Hello. Awit kami. Ito mo kami plano. Hello Philippines. Nakadanong kami. Ano, may hugot si kuya. Ayaw. Kasama tayo. Hello. Ito, Hello. buti nakalapas to. Nabulong na to eh. Pinulong yung kapitan. Ayaw mo. The jeep iti niya mabalintag lurong. At the jeep ng gudwa mo ilang sa nung karon makasakay. Hello. Hindi mo pa. Jollibee. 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 Uy, Chowking. Nandito na kami. Kapang kami mga Chowking. Dati, mamimiss ko nga pangalan eh. Dati, mamimiss ko nga pangalan eh. Chowking. Chowking. Sa balingan talaga ramanan ay mimas talaga dito Pilipinas ti Chowking. Tama ba city sili na. Taxi kami mapanji Pasay Partas. See you, Kabuga, Ilocos. Yee, excited na. See you, my dear baby. Dakam ti Partas. Saka di Portas eh. 150 hours later. Di kita tagakabugon ni.
Ipang kami mo dito yan di kuwati pagkasasin. Dakam dito Bigan City. Nag-transfer kami ta aging ganara Bigan day naglugar namin. Iyan ganin. Nya orasan time check. Ada belag make up ni nya po alas 11 papanam. Apik make up ke lang. Hoy. Kuy. Nakuti. Hi. Dito na kami sa Kabuga. Bakam kabugawin. Ngayon mawamot ti sundo mita. Maturog ka. Strider. Pia. Oh. Apo. Po. Doon tao. Isarak mo ang bro ko na tagsan. Yaw, wala kang tibalayin. Maturog da. Ay, maturog da. Apo. May kami man na po. Maturog sa tibalasan ko. Dito na naglugmag ni. Bagkat ka. Dalang tibalayan. Nabasakan ni. Anak nag-CR nga rin tagtigil. Hindi, dito ti mami ko. Ang dami ti balay. Maturog pa lang ti baby. Maturog pa lang ti baby. Excited na talaga manguba. Pag maturog lang ni oray ko lang nga makariing. Thank you Lord, nakadanong kami nga safe.